Isang magandang araw para sa aming mga taga-subaybay. Para sa video na ito, ililista natin ang 10 reliable na SUV sa Pilipinas. At simulan natin yan sa number 10, Toyota Land Cruiser. Sabi nga nila, hindi naman siguro aabot ng 70 years ang Land Cruiser kung hindi maganda ang naging takbo nito sa mga nagdaang dekada. Hindi ba? Tama naman. Makalipas ang mahabang panahon ay patuloy pa rin ang magandang serbisyo ng cruiser sa mga owner nito dahil ang sasakyang ito ay binuo para sa kahit anong klase ng kalsada. Ang buong sasakyan ay gawa sa mga matibay na materyales na siyang nagbibigay ng lakas sa bawat arangkada nito. Hindi ito nagpapatinag sa bawat kalsada at higit sa lahat ay hindi ito sumusuko sa kahit anong laban ng biyahe. Ang sasakyang ito ay unang tinawag na Jeep dahil sa pagkakahawig nito sa mga Jeep na ginamit noon sa giyera. Naging patok rin ang sasakyang ito sa mga tao na nagtatrabaho sa mga bukirin, minahan o sa mga gusto lang maglakbay sa mga malalayong lugar dahil sa tibay nito sa mga malulubak na kalsada. Kaya naman kung sa susunod na bakasyon ay maisipan nyong mag-hiking, aba isama nyo kami, ay mukhang makakasundo kayo ng Land Cruiser. Number 9, Isuzu MU-X. Madaling kontrolin, techy at komportable. Ang MU-X ang isa sa mga pinaka-go-to na unit ng mga driver mula sa Isuzu. Dahil bukod sa pagiging affordable ay dependable pa ang sasakyang ito. Mula sa unang release nito noong taong 2013 ay nakatanggap na ng ilang facelifts ang model na ito, lalo na noong 2017. Taong 2020 nang muling makatanggap ng kaunting pagbabago ang sasakyan at kasama na rito ang bagong set ng mga gulong at infotainment system. Kung sa bakasyon ay nagbabalak kong dumalaw sa inyong probinsya at kailangan mo ng magandang sasakyan na kayang dalhin ang buong pamilya, ay dapat mo munang makilala ang Isuzu MU-X. Matapos lumabas ang Isuzu D-Max ay sinundan ito ng MU-X o Mysterious Utility Extreme. Isang 5-seater wagon na mayroong dagdag na third row ng upuan at dahil dito ay kaya nitong magbiyahe na may lamang 7 tao. Ang sasakyang ito ay binuo ng Isuzu na may kasamang tagline na "The perfect SUV for those with ambition and courage to take the lead." Kaya saan ka pa? Sa madaling salita, para ito sa mga gustong manguna, hindi lamang sa kalsada, kundi pati sa takbo ng buhay. Sinigurado ng Isuzu na family-friendly ang sasakyang ito dahil sa Advanced Driver Assist System o ADAS na naka-install at mga kasama nitong safety features na siguradong magbibigay ng kampanteng biyahe para sa iyo, pati na din sa pamilya mo. Number 8, Ford Everest. Tuwing bakasyon ay hindi naman natin masisiguro na palaging nakatirik ang araw para pagbigyan tayong gumala. Kung maiisipan nyo mang magkakaibigan na mag-out of town sa darating na bakasyon, ay dapat tandaan nyo ang isang mahalagang rule. Dapat ay lagi kayong handa sa anumang kakaharapin nyo sa biyahe. At ang isa sa mga maaaring maging hadlang sa inyong lakwatsa ay ang biglaang pagbuhos ng ulan at paglambot ng maputik na kalsada. Sa mga ganitong pagkakataon, ang Ford Everest ang sasakyan na siyang maaaring magsalba sa kasiyahan niyong magkakaibigan dahil sa 225mm ground clearance at wading water depth nito na 800mm kasama pa ang 3.2-liter 5-cylinder diesel engine na kayang maglabas ng 200 horsepower at 470 Nm na torque. Ay maaari nyo nang suungin ng buong tropa kahit pa ang mga hindi inaasahang flash flood sa biyahe. Isa lamang ito sa mga dahilan kung bakit patok pa rin ang Everest sa masa at kung bakit ito nakakasabay sa mga lumalabas na 7-seater SUV sa merkado. Number 7, MG RX-8. SUV na may value for money ba ang hanap mo? Kilalanin natin ang MG RX-8. Isang 7-seater mid-sized SUV na masasabing tamang-tama para sa presyo nito. Mayroon itong maluwang na seating space na makakapagbigay ng komportabling biyahe para sa iyo at mga sakay mong pasahero. Ang RX-8 ay ang bagong unit ng MG na ilalabas pa lamang sa Pilipinas ngayong taon.
Marami na agad ang nagsasabi sa magiging potensyal ng SUV na ito dahil sa laman nitong turbocharged 2.0-liter gasoline engine na makakapag-generate ng 221 PS na power at 5,300 RPM at 360 Nm na torque. At mayroon ding kapares na 6-speed auto transmission ang sasakyan. Matagal ng plano ng MG na i-release ang unit na ito. Sa katunayan, taong 2020 pa lamang ay planado na itong ipakilala sa mga Pilipino. Ngunit subalit natapwat dahil sa pagkalat ng pandemya ay naudlot ang launch nito. Number 6. Chevrolet Trailblazer. Wala nang mas nakakadismaya pa kung sa kalagitnaan ng road trip nyo ay maya't maya kayong humihinto para magpagas. Bukod sa hassle ito, ay magastos pa. Pero ibahin nyo ang Chevrolet Trailblazer. Ang Trailblazer ang kasangga nyo sa mga mahahabang biyahe dahil matipid ito sa gasolina na siyang ideal feature para sa mga long trips. At kasama na din sa magandang feature ng sasakyan ay ang mga infotainment na naka-install dito. Pero sa lungat sa pangalan nito ay hindi pwede sa off-road ang Trailblazer dahil 8 inches lamang ang ground clearance nito kaya mas magandang gamitin lamang ito sa mga patag na kalsada na may kaunting luba. Suwak ito sa pang-araw-araw na gamit ng pamilya dahil kahit na maliit ang sasakyan ay maluwag naman ang legroom nito at safe para sa mga bata na nakasakay. Ito ay isang SUV na mayroong 137 horsepower at 166 pounds-feet na torque mula sa standard turbocharged 1.2-liter 3-cylinder engine. Kaya tamang-tama ang Trailblazer kung balak niyong magstay sa syudad at maglibot-libot sa mga pasyalan sa darating na bakasyon. Number 5. Ford Expedition. Kung marami kang kasabay babiyahe ay siguradong kailangan mo rin ang malaking sasakyan na kaya kayong dalhin sa patutunguhan nyo ng ligtas. Ang Ford Expedition ang isa sa mga kinikilalang effective na large SUVs dahil kahit na malaki ang katawan ng sasakyan ay kayang-kaya itong imaneho ng mga driver dahil sa responsive na steering system nito. Sa kasalukuyan ay nasa ika-4 na generation na ang Expedition na makikita sa Pilipinas at patuloy pa rin itong tinatangkilik ng mga Pilipino. Ang lahat ng variant ng Expedition ay mayroong 3.5-liter turbocharged V6 petrol engine na may kasamang 10-speed automatic transmission. Depende sa variant ay kaya nitong maglabas ng 375 hanggang 400 horsepower at 637 hanggang 651 na torque. Sa laki ng sasakyang ito ay isa itong advantage na maituturing dahil hindi mahihirapan ang ibang sasakyan na mapansin ito sa kalsada. Ang interior naman nito ay mayroong luxurious type na style. Nakakapagbigay din ito ng komportabling biyahe na tamang-tama para sa mga long drives. Ang mga piyesa rin nito ay matibay kaya naman hindi ito masyadong palitin. Pero ang mga naunang variant ng Expedition ay mahirap hanapan ng mga piyesa kaya naman mas mainam nang kumuha ng unit mula sa mga latest generation nito. Number 4. Mitsubishi Montero Sport. Ang Montero Sport ay mula sa Mitsubishi Motors na isa sa mga reliable na brand ng sasakyan. Mayroon itong magandang reputasyon sa on at off-road rides na tamang-tama para sa mga biglaang gala ng pamilya o magkakaibigan. Kahit saan man kayong makarating ay kayang-kaya kayong samahan ng Montero Sport dahil talaga namang dependable at durable ito at kayang-kayang magbigay ng magandang driving experience. Saktong-sakto ang sasakyan na ito kung naghahanap ka ng sasakyan na may maluwag na cabin para sa mga dala mong gamit habang nagbabiyahe kasama ang iyong pamilya. Mayroon itong 2.4-liter turbocharged inline 4-dock 16-valve diesel engine na may kasamang Variable Geometry Turbo o VGT at Mitsubishi Innovative Valve Timing Electronic Control o MIVEC 4 and 15 na kayang maglabas ng 176 horsepower at 430 Nm na torque. Bukod sa maluwag na cabin ay maaasahan din ang magandang interior features ng sasakyan. Mula sa mga komportableng upuan hanggang sa nakakalibang na infotainment at safety features,
Maaasahan ang Montero Sport sa suwabing biyahe lalo na sa patag na kalsada, pero kaya rin naman itong umarangkada sa mga malulubak o maputik na daanan. Number 3. Nissan Patrol Royale. Kung komportabling sasakyan naman ang hanap mo ay dapat mong makilala ang Patrol Royale mula sa kumpanya na Nissan. Sa ganda ng kalidad nito ay isa ito sa mga madalas na ginagamit ng mga presidential security group sa Pilipinas. Kung ilalarawan ay talaga namang tamang-tama ito para sa mga security team dahil sa mas maluwag at mataas ito kaysa sa ibang SUV at bukod pa rito ay may bigat itong 2.5 tons. Grabe! Pero hindi lang ang mga presidential security ang may karapatang humawak ng sasakyang ito. Kahit ikaw ay maaari mong maging katuwang ang sasakyang ito kasama na ang pamilya mo dahil kaya nitong magsakay ng 8 tao at mayroon itong maluwag na cabin para sa mga komportabling biyahe ng pamilya. Maganda rin ang suspension nito dahil hindi masyadong dama ang alog ng kalsada mula sa loob at highly responsive ang steering wheel kaya't madali rin itong imaniobra. Mayroon itong 8-cylinder 5.6-liter engine na kayang maglabas ng 400 horsepower at 560 Nm na torque. Mayroon din itong kasamang 7-speed automatic transmission. Sulit para sa isang maluwag na sasakyan na kayang dalhin ang iyong pamilya, pati na din ang mga dala niyong gamit sa paggala. Number 2. Toyota Fortuner. Ang susunod naman ay ang Toyota Fortuner na sa kasalukuyan ay halos nasa 600,000 pesos hanggang 1.3 million pesos ang kadalasang base price ng mga second-hand unit ng sasakyang ito. Bukod sa matinding loyalty ng mga Pilipino sa sasakyang ito, ay naging maganda rin ang ibinigay na kompetisyon ng sasakyang ito sa mga katapat nitong SUV dahil sa loob ng 9 na taon ay naging consistent ang demand nito sa merkado. Simula ng 2005 ay nakabenta na ng halos 200,000 units ang Toyota Motors Philippines. Masasabing reliable ang sasakyang ito sa anumang paglalakbay dahil sa maganda at competitive na performance ito sa mga on-the-road na biyahe. Bukod pa rito ay mayroon itong smooth gear shift na nagbibigay ng swabing takbo sa sasakyan habang nasa highway o di kaya'y habang paikot-ikot sa syudad. Mayroon din itong magandang exterior na nagbibigay ng magandang dating sa kabuuan ng sasakyan. Ang mga bagong labas na Fortuner LTD at Q variants ay mayroong 2.8-liter diesel engine na may kakayahang maglabas ng 201 horsepower at 500 Nm na torque. At karamihan sa mga LTD variants ay mayroong 4x4 drivetrain. Ang 7-seater mid-sized SUV na ito ay mayroong dalawang klase ng turbo diesel. Nakakabit dito ay ang 6-speed automatic gearbox at 6-speed manual naman para sa mga base model. Bago natin i-reveal ang top spot mo, anong sasakyan pumukaw sa attention mo? Itong Toyota Fortuner ba? Montero? Comment mo yan down below. And now, number 1. Nissan Terra. At ang pinakahuli sa ating listahan ay isang SUV na maaasahan, may malakas na road presence at syempre, budget-friendly. Ito ay ang Nissan Terra. Bukod sa reliable ang sasakyang ito ay kaya rin itong magbigay ng komportable at premium na experience sa mga sasakay rito. Bagong labas man ang unit na ito noong taong 2018 ay naging maganda ang takbo nito at lubos na tinangkilik ng mga tao sa merkado. Ang model na ito ay ang siyang pumalit sa Nissan Pathfinder. Mayroon din itong modern style na interior at ang third row seat nito ay pwedeng itiklop para sa mas maluwag na cargo space. Sa ilalim ng hood nito ay nakatago ang 2.5-liter YD25DD-TI diesel engine na kayang maglabas ng 190 horsepower at 450 Nm na torque. Mayroon din itong advanced features, maluwag na seating at cargo capacity, tamang-tama sa paglilipat ng mga gamit o kaya ay panghatid sa mga pasahero. Maganda rin ang performance na kaya nitong ibigay mapa on-road man o off-road man yan. Kaya't kung may plano kayong magbakasyon ay siguradong kayang-kaya kayong dalhin ng Terra kahit saan
Kahit kailan, maaasahan. At dyan nagtatapos ang ating video tungkol sa 10 reliable na SUV sa Pilipinas. For more updates and information, don't forget to like and subscribe on our channel. For more videos, you can browse our channel as well. Stay safe